Mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Welcome back ulit sa ating channel. For today's video guys, mag-convert ulit tayo ng bullpup. Bullpup ng pinsan ko. Nung ginawa ko na dati ng rifle bat, kaya lang gusto niya daw ng bullpup. Kaya convert ulit natin ng bullpup. Ito guys, yung unit. Converted PCP na panlapat PCP converted. Ito guys, nalitan ng pleno kasi di-thread tong ano niya, offset niya, kaya pinalitan ng bakal para mag-threadan siya. Yung stainless kasi na plenum dati manipis. Paano masabi? Kaya yun guys. Yun. Ito yung design niya guys na gusto niya na pang bullpup. Sana magaya natin. Kahit hindi natin magaya, basta mukhang bullpup siya. Maganda ng itsura. Puro mano-mano kasi gamit natin guys. Kaya hindi natin mapaganda ng maayos, mabuti yung bat na gagawin natin. Kaya sana panoorin nyo guys yung video natin hanggang matapos para makita nyo yung resulta ng ating gagawing bullpup. Yan guys, stay tuned lang. Ito na yung guys, ginawa natin. Fabricate tayo ng trigger mechanism niya. Yan. Dito ulak lang ito guys. Dito ulak lang siya. Yan. Ganyan siya. Yan. Ayan. Ayan. Pinabricate lang natin ito guys. Yung stainless na yan. Yung trigger niya. Trigger conversion niya. Itulak lang. Para hindi ganong komplikado. Yan guys. Sa mga gustong gumaya dyan, ganito lang gagawin nyo. Ito naman yung butas niya. Kagaya ng ito guys. Tornilyo. Yan. Yan. Lagayan ng tornilyo yan guys para matutulak pa rin siyang ganyan. Yun. Yun. Okay guys. Gawa na tayo ng niya. Ng bat niya. Mag-sketch na tayo yung gusto niyang design. Drawing na natin sa kahoy. Bahala ka sa buhay mo. Stay tuned. Ito yung design ng bat niya. Yun. Drawing ko na. Papatapos na natin sa furniture shop. Yun guys. Patapos na siya. Ay, na-drawing na pala. Sige guys, papatapos na natin. Stay tuned lang. Daling ko na dun.
Nagangulang pitudo atoy. Namat guys, pasit kay puro na atoy lang. Thousand years later. Tabas. Tabas ng bat niya. So, salamat ulit kay Boss Jensen Himiwat. Yung taga-tabas dun. Yan guys. Kaya na natin. Huwag mong subukan. Kaya na natin dito. Hukay na natin yung airgun mismo. Okay guys, stay tuned lang. Ito guys, lilihain ko na yung ito, nakalapat na yung bagal sa bat. Yan. Subukan natin yung putok. Lakas guys. Yun. Okay guys, so ito, lilihain ko na to. Ganda yung pagka ball pop na guys, oh. Yung sa akin lang kahit guys.
The next day. Hello guys. So natapos na natin yung bullpup natin. Yung pinagawang bullpup sa atin. So bago natin ipakita yung finished product, shoutout muna tayo sa mga cutters natin, sa mga viewers. Yan, shoutout kay Erwin Hunter Vlog. Shoutout idol. Kay Herminio Sumandal. Shoutout idol. Kay Arnold Isguera. Shoutout idol. Kay Ergan Works RM. Shoutout idol. Kabangbang Hunters TV. Shoutout idol. Kay Mando Coloma ng California. Shoutout idol. Kay Boyet Mix Vlog. Shoutout idol, pakisuportahan yung channel ni Hunter Boyet. Yan, ganun din kay Expo Rap Hunter. Shoutout idol. Kay Lagataw Hunter. Shoutout din idol. Ganun din sa team ni J Valdez TV. Shoutout mga pare ko. Kay Moy Moy Palaboy. Shoutout idol. Master James Vlog. Shoutout idol. Kay Carnival Assorted. Shoutout. Kay Parts Twin in Dubai. Yan, shoutout idol. Kay Aliwas Hunter PH. Shoutout idol. Ganun din sa mga ka-Ilocano kong mga hunters. Amyana Hunter PH. Shoutout lakay sa team ng Ilocano Sniper PH. Shoutout ko ngayon idol. Kay Kabagis Hunter. Shoutout lakay. At sa lahat ng nanonood sa atin, mga subscribers natin, mga silent viewers. Yung mga silent viewers ko, sana na hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe mo na yan para updated ka lagi sa mga upload pa nating mga video. Yan, shoutout din kay Bro Chris sa Saudi, kay Brother John, kay Owen, kay Brad Herme, tsaka kay Pambe, mga kasama kong nag-aanting dito. Yan, sige guys, papakita ko na yung natapos nating bullpup. Ito, manlapat, bullpup. Oh my God! Sinasaludoan kita. Hay! Kung tama na yung kamay. Ito na yung bullpup mo isa. Kaliwete. Kaliwete yata si Chan. Ganyan, kaliwete. Pwede rin kanan to guys. Kaliwat kanan to, pwede. Ganyan.
pwedeng iputok. Kasi nandito tayo sa loob. Yan. Yan na lang daw magpa-varnish. Kasi lilihain niya pa maigi ito. Bago niya varnishan. Yan. Yan yung tornilyo. Ito yung butas na para tutusukan ng screwdriver para maabot niya yung screw dito. Yan. May rubber pad na rin. Shoulder pad. Yun. Para magustuhan ng may-ari guys. Yung mga palang gustong magpagawa guys. Dito yung ano po, messenger ko. Para doon nyo na lang ako kontakin. Ilagay ko dito. Para kontakin nyo ako kung sakaling gusto nyo magpagawa, magpa-convert. Disclaimer lang guys, hindi ako expert sa paggawa ng mga ganitong mga convert. DIY lang yung sa atin guys. At yan, DIY. Kasi yung paggawa ng podcast, hindi ako eksperto. Yan. Kaya yung mga gusto mong paggawa, kontakin nyo lang ako sa messenger ko guys. Yan, sige. Sana nagustuhan nyo yung video natin ngayon guys. Sana rin magustuhan din ng may-ari itong pinagawa niyang bullpup. Yan. Hanggang sa next video na lang tayo ulit magkita-kita guys.